Samantala, Idol, agaran pong naghatid naman ng tulong ng lokal na pamahalaan naman po ng Kalasyaw. Katuwang po ang Department of Social and Social Welfare and Development or DSWD Field Office 1 sa mga evacuation centers at barangay sa bayan sa pamamagitan po ng pamamahagi ng family food packs. Batay sa datos ng DSWD, nasa 4,980 na pamilya o katumbas po ng 17,718 na mga individual ang naapektuhan sa bayan ng Kalasyaw. Itinuturing ang bayan bilang pinakaapektado sa ikatlong distrito dahil sa epekto ng bagyong Nando at Habagat na nagdulot ng malawakang pagbaha sa nasabing bayan. Sa ilang lugar, umabot hanggang lagpas tao ang baha, habang sa mismong kabayanan ay hanggang tuhod naman. Ilang pangunahing kalsada rin ang pansamantalang hindi madaanan sa loob ng ilang araw. Noong Biyernes, bahagyang nagdulot ng pagbaha sa mga barangay tulad ng San Vicente at Banawang at dahil ang pagkabuwal ng isang bahagi ng dike. Sa kasalukuyan, humupa na ang tubig sa ilang pangunahing lansangan, subalit nanatili pa rin ang pagbaha sa ilang sityo at ibang bahagi ng bayan ng Kalasyaw. IFM News. IFM News. IFM News.